Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ito kami ni Dolls para kaming basang sisiyo at kami ay nagtabas-tabas dyan sa ilalim ng kanyugan. Hindi pa rin tapos, di ba? Kaninang umaga si Tres at si Mother. Tama na, mamaya na pag-uwi kasi pupunta kami guys doon sa dulo. Kukuha kami ng Indian mango. Ayan, papunta kami doon sa dulo kasi ang daming Indian mango dyan guys na mga bunga kailangan kunin namin kasi sayang din naman. Masarap pa man din yun. Sana yung mga dragon fruits ko dyan, ang tatas na kaya iba kong dragon fruits dyan yung. Yung iba, hindi umasinso yung iba. Lagyan natin. Guys, andito na kami pero grabe si Tres. Umuulan. Kawawa yung cellphone. Agoy, asa na yun? Ang dami yun nung nakaraan. Parang yung nag-overnight swimming tayo parang nagsipagwalaan na. Ayan o, meron pa naman siya konti. Ayan. Oo, diba? Teka lang. Teka lang. Ayun. Yun o, ang dami. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na hugis mangga siya. Pero Indian mango. Indian mango lang naman siya. Diba o? Tingnan niyo, no? Ako nagkuha noon. Ako ang kumuha doon. Ang dami doon sa bahay. Pinapak ko ng pinapak. Nung nasa Legazpi kayo. Oh, diba? Doon sa dulo, doon sa ilalim. Bakit ako nagtatagalog? Nagbablog ako, diba? Kailangan Tagalog, diba? Ganun tayo. Kailangan. Tagalogin natin. Bakit ako nagtatagalog? Bicol ako Ayan, ang sarap niyan. Tapos bukas, manguha tayo ng santol. Kasi nagsisipaglaglagan na yung mga santol. Mag-ano tayo, gulay ng santol. Asa na, di ba dalawa yun? Tatlo. Where? Diyan. Nakuha mo na? Isa lang, nakuha ko. Yun. Paggabi na kasi guys, ang oras mag-alas 5 na. Kaya madilim na ang aming mata. Yun, taas. Yun o, diba? Padilim na nga. Madilim na nga. Yun o, maliit. Padilim na nga. Padilim na nga. Asa na? Yan o, yan. Taas Oh, papunta dito. Yun. Madilim na din yung pangiling ni Dos. Paningin ni Dos. Yun. Oops! Uy, munti ka na. Munti ka nang mapango yung dating pango na ilong. Ito ni ba? Munti ka nang tamaan ng Indian mango yung ilong. Yung ilong ni Dos na dati nang pango. Munti ka na yung aking ulo. Tama. Ayan o, ang dami na nalaglag. Oo. Ayan o. Mangga. Indian mango yung lasa niya pero mangga yung hugis niya pero yung lasa niya Indian mango. Ayan yung ganda, diba? Parang ang galaw ng aking cam. Kasi naman si Dos hindi naman marunong magsabi na andyan na. Itong sa kabila, uy! Yung sa kabila, meron yung mga bunga. Andun sa ano. Marami pa yan. Andun madami. Tago yung mga bunga nito guys. Tago. Uy, hinog na siya. Kulay dilaw na. Oo, ang dami ko dyan nakuha nung nakaraan. Yung mag-isa lang ako dito sa bahay. Nanguha ako dyan. Pinapak ko ng pinapak. O, diba? Uy, ang dami nang laglag. Dati itong laglag? O, pagkuha mo? Yan lahat? Parang ang liit ng lagayan natin. Oo, kulang yung lagayan natin. Maliit. Dapat yung malaking balde yung dinala natin. Ito na yung malaglag na ito. Sunod naman, bukas naman yung iba.
guys, ang dami nalaglag na kasi nung isang araw ko pa si Dos niyayaya, napitasin na namin to. Hindi niya ako sinasamahan. Hasan? Bunga? Mangga yan eh, mangga yan. Yung andun, walang na-harvest yung mga nag-spray kasi ninakaw ng mga tagalabas. Ang dami pa palang bunga guys, oh. Ayun oh. Hindi nga lang makita kasi madilim na. Pero ayan, ang dami pa rin dyan bunga. Bukas na lang ulit, ayun oh. Bukas na lang ulit kasi wala na kami lagayan. Ayan, thank you so much for watching guys. Bye bye bye. Tara, kain na tayo ng Indian mango. Ay, ang mais-mais ni May. Tira ko. Apoy! Pinagpapapak ako ng ano? Ng moker. Pinagpapapak ang aking flowers. Sana oh. Ito guys, yung mga natumbat din tong ano, nung bagyo, mangga. Namunga din yan. Ang dami, ang lalaking mangga yan. Oh, may patula ni. Patula. Ganun mangga di. No guys. Alam niyo bang ang sarap ng mangga niyan? Siya ay parang Indian mango pero lasang mangga. Lapit mo, huwag mo akong ipapakita. Inern. Oh, ha? Hugis mangga guys, pero lasang Indian mango. Ito yung variety ng Indian mango kakaiba. Ang lakas ng ulan. Grabe yung ulan. Ito mga malalambot na, sa baboy na lang yan. Alright. Ang dami naming na-harvest ngayong tagulan. Babalikan pa namin yon paghubos na to. Paghubos na come back another day. Yan, basa na ang cellphone. Okay. Thank you so much for watching guys. Binasa ni Dos ang cellphone.